Kung meron kang alam dati na nalaman mong mali pala, ano ang gagawin mo? Ang sabi niya, yan ay isang metapora. Kung nagising ka at meron kang muta, ano ang gagawin mo? Welcome to Exultro Online. Magandang gabi sa ating lahat, mga kababayan. Ngayong gabi, gusto kong linawin ang pagkakaiba ng dialekto at lengguwahe. At gagamitin kong example o halimbawa ang aking native language na Ibanag. Ako ay naiirita tuwing naririnig ko na tinatawag ang aking lengguwahe na Ibanag bilang dialekto. Kasi ang sabi ng iba, yun daw ang itinuro sa kanila noon pa. Yun kasi ang naisulat ng mga linguist noon. At sa mga libro, naisulat na ang Ibanag ay isang dialect. Mga kaibigan, atin nang baguhin ang pagkakamaling iyan. Sabi nga ng isa kong profesor noong ako ay nasa PhD program sa Cagayan State University, shout out kay Dr. Marcelo Raquepo, kung meron kang alam dati na nalaman mong mali pala, ano ang gagawin mo? Ang sabi niya, yan ay isang metapora. Kung nagising ka at meron kang muta, ano ang gagawin mo? Di ba, kaibigan, kababayan, tatanggalin natin yung muta kung meron tayong muta? Ngayon, mga kababayan, mga kaibigan, alam na natin na ang Ibanag ay hindi dialekto. It's not a dialect. It is a language. So, hahayaan ba nating tawagin pa rin itong dialekto? Naway, tanggalin natin ang ating muta sa pagkakataong iyan. Tanggalin natin sa isipan natin na dialekto ang Ibanag. Let us unlearn that Ibanag is a dialect. Ika nga sa Ingles. Bakit? Ito ang simpleng eksplanasyon. Ang Ibanag ng mga taga-Kabagan sa Isabela, taga Santo Tomas, taga Etiague sa Isabela, ay merong mga katangian na hindi katulad ng Ibanag dito sa Tuguegarao. Hindi katulad ng Ibanag sa Pamplona. Hindi katulad ng Ibanag sa Apari. Kaya mga kababayan, mga kaibigan, ang mga dialekto na iyon ng Ibanag ay matatawag na mga distinct dialects ng Ibanag. Distinct dahil merong mga pagkakaiba-iba kung ikumpara mo sa lahat ng mga varieties ng lengguwahe na Ibanag. So kapag sinabi mong Ibanag dialect, nagre-refer ka lang doon sa variety na ginagamit sa isang lugar or pwedeng sa isang grupo ng mga tao. So, ang Ibanag dialect ng Kabagan ay matatanggap nating dialekto. Ngunit kapag sabihin natin Ibanag in general, ito ay isang lengguwahe. Sa libro na isulat na may at least 3 variety or dialekto ng Ibanag. Ang Northern Ibanag dialect, ang Southern Ibanag dialect, at ang Central Ibanag dialect. Napakasimple. Tandaan lang natin. Ang Ibanag ng mga taga-Kabagan, Etiague, at Santo Tomas ay isang dialekto ng Ibanag.
ang ibanag ng mga taga-Tuguegarao at Peña Blanca ay isang dialekto ng ibanag. Ang ibanag ng mga taga-Apari, Pamplona at iba pa, Kamalanyugan, halimbawa, ay isang dialekto ng ibanag. So, you see, nakikita natin, maraming dialects ang ibanag. Ngunit, kapag sabihin natin ibanag lang, ito ay isang lengguwahe. So, ibanag is a language, mga kaibigan. Ngayon, para higit nating maunawaan, halimbawa, ang Filipino. Ang Filipino ay isang language or lengguwahe. Di po ba? Ang Filipino ng mga taga-Bulacan ay hindi katulad exactly ng Filipino sa Batangas. Di po ba? Kaya nga, pag sabihin natin, alam natin na taga Batangas ang tao dahil may distinct characteristics ang kanilang Filipino sa Batangas. Same is true dun sa Filipino ng mga taga Quezon. So, ang mga iyon, iba-ibang dialekto ng Filipino. Ngunit, kung mag-refer ka sa Filipino, in general, Filipino is a language. Lengguwahe po ang Filipino. Ganon din po ang Ilocano. Ganon din po ang Ibanag. Ganon din po ang Cebuano. At marami pang iba. So, mga kaibigan, naway may natutunan tayo sa videong ito. Kapag may gusto po kayong ipaliwanag ko tungkol sa lengguwahe, particularly sa Filipino, Ibanag, Ilocano, at iba pa, paki-komento sa baba. Maraming salamat, Exceltro viewers. Kung may natutunan kayo sa vlog na ito, paki-like, share, at subscribe. Of course, kung gusto nyo ring ma-update sa aming mga uploads, paki-hit ang notification bell, mga kaibigan. Lagi nating tandaan, let us always be a blessing to others.